morning. Papunta na po kaming Tabogon to meet the rest of the family. Ruth is driving now. Nagrenta po kami ng sasakyan, yung sasakyan ng pinsan ko. So hinatid niya yung sasakyan kanina doon sa hotel upon checkout. Time check ano na po ngayon, mga 6:30 na ata or almost 7 o'clock. So we're almost halfway papunta sa amin sa probinsya. Excited ako kasi mamimit ni Ana yung iba niya mga pinsan. And si Ruth din, mamimit niya yung pamilya namin, mga mga ano namin, mga relatives din namin. Ano po, nag-rent po ako ng apartment doon para mas komportable yung pagstay ba namin. Tapos sila din, no? Kasi nga maliit yung lugar namin doon sa bahay. So, para mas komportable ang lahat ba, no? Nagtanong ako kung stricto ba dito sa atin yung walang car seat ba, kasi nirentahan namin to, wala din silang car seat. So kung stricto ba dito ba na isa kayong bata sa front, I know it's not that safe, pero si Ana hindi ko din siya maiiwan doon sa likod kasi nga walang car seat. Si Ruth din hindi ko maiiwan sa front kasi nga hindi niya kabisado dito kahit mag-navigation siya, kasi hindi siya pa sanay sa traffic rules dito sa atin. They have rules here? Yeah, truly. So yun, sabi ko sige, ano ko na lang si Ana sa front, tapos hindi na magdahan-dahan lang kami mag-drive ba. Ngayon nasa Liloan, nasa town po kami ng Liloan, mga 6 towns to go, and then sa Tabogon na po kami. So yan, exciting. Ana, are you excited to see Sky? She's sleepy. Yan, good luck to them. Good luck to us. Seven in the morning, Jollibee. Kuha na lang kami dito kasi wala lang Jollibee doon sa next town. 740. Thank you. Busy nila doon sa members. Stop over muna kami. Nagpag-gas po kami. Nasa boundary kami ng Carmen tsaka Danao. Kain muna kami. Kasi ano na lang naman, mga 1 hour na lang yung biyahe, and then we're already there. Tulog na tulog si madam, oh. Ayaw niyang bumangon ka na. She didn't wanna get out of bed. There's a bus coming. We have to wait kasi may construction dito, and paano pa dito, may maraming sasakyan pa ba na papunta dito. Ana, are you okay? Ana, kay mama, are you okay? Kumain na to ng pandesal.
eating? 5. 5? Yeah. The boundaries. Welcome to Tambogo. Andito na kami. We're here. We're up in the mountains, Dodong. Ja. Brown out po, walang kuryente. Opletten Anna, hondje kan bijten hè. Yan yung bahay ng parents ko, guys. Ayan dyan. Yung bahay ng lola ko, ayan. Nagkapasula sa mi kay amo nga bag. Baby Cloud! Jugo, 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 Mura nagbae dayo eh. Sige ingon si Ruth nga paabot ang sunscreen lagi daw kay mapaig mo na siya day. At punta kami sa bahay ng lola. Hindi lang mga Tagalog. At glad! Ali mo dara? Na hi Lola. Das Oma Ana, Oma kani Zinska. Ano si Ana? Ah. Ah, hindi kasi makakita si Lola. I cannot see you. Da, in English mo ganis. Das Oma lang, oh Oma, das Oma. Please, Lola. Bless Lola. Please. Bisa ka mao. Pinakama mo please la. Hayo. Humba. Ay kay mao dis mo maghumba de. Humba ba day ni nga adobo? Humba nga kuha man ka na. Humba nga adobo. Ayan oh. Orange chicken ni Mama. Tapos humba. And noodles. Muling ko sa siya sluyo kay matigom sa siya. Raymond is here already, bang? Kuya pa. Kuya si Muang Kwan. Kuya po. Uy, grabe po. Ano po? Kuya, dai. Kaon. Hallo Anna. Je mag ruimte geven aan die meneer. Angko lang, angko. Anna. Is meneer Reddington? Nasa toys. I want to. Uy, Go. The pork is really good, no? Ja. May answer sa baboy mo. Mawin kayo mo. Ano siya kung baboy ka ba sa? Baboy na. Dami kayo mo. Sarap ng ng baboy ni Mama. Adobo na parang Malingaw ka ti. Ay, lungsod kayo na yung mga tindahan, ay kafe-kafe. Muna excited ko dahil it has improved a lot here. There are so many stores and places to eat in the town center. Oké. Next ang menu bill. This is what I miss here, ba? Ja? Eating like this. Agahi. Dato. It's just really hot. Manaw ka ano? Dito na sa. Pero so nung time, palit tayo isda main lang. Isda. Oi, dato ka nimit. He said, he will take you fishing. Fishing. Sa ilaha, mon, kay kung mangisda ka, iuli. Iuli ni mo ang isda, iguman. No? Okay. I'm telling him that when people fish there, they have to throw the fish Ja, back to it's the for water. fun. They don't do fun fishing. Habi ba, habi? Not for eating. Dili pwede dadoon sa inyo kay sa tuwa, di sa mga kaunon di. Mga halaman ni Mama oh.
dito sa likod. Gamay na lang gani na sa una. Lagi Oo, tip. bitaw na. Like kuan. Lagi, dito dati walang space dito. Mamatay na lang. Hello again. On the way na po kami ngayon sa Bugo. Next na town sa amin. Oh, city talaga siya. Signal. Ito na po yung bahay namin dito ni Ruth at ni Ana sa Pilipinas. Kailangan pa po ito siyang gawa ng division. So, mga 2 room siguro. Tapos yung stairs, ready na siya. Kailangan na lang ng parang yung rail ba. And also yung para mahawakan dito sa baba. Kasi may bata pa naman tayo. Kailangan may hangin dito ba. So, bare unit pa lang talaga siya dito. May na, ready na siya dyan. Pero I think imumove namin yan. And then, ito, ready na ang CR. May storage pa dito. So, siguro pwede namin lagyan ng washing machine later on. Or, yeah, we'll see. Yan, maliit lang siya pero okay naman. Je hebt verkeer. Then may service area kami dito. Yan, umalapit kami sa shrine. Yung kay Mama Mary na shrine. Punta kami, gusto namin tingnan yung mga model unit. This is close to the entrance, I think. Grabe ang init dito sa Pilipinas, guys. They normally it looks already small, but if you see like this, small couch. That's a new. It's nice. Pero wako ang TV doon naalan kay diha. Okay. Ninaka ba ta? Wala ta ito manakatay na. Naibasita? They changed the bathroom too. Yeah. If we live here, we will do that, but Yeah, for rent kids. What? It's a guitar. nice ang bathroom. Kani kana ko inanitay kanang inani ba? Nay daghang mga storage bitaw. Ganaan git ako bar gyud chill kay ang kusina gyud dito ang sa likod ba. Ilang kan ba kay It's big, no? It's way smaller in the video, yeah? That is good. Yeah. It's nice. Yan. May lounge dito, maganda siya. Pero yung gusto namin, hindi namin to siya gagawin ganito. Ikuan na mo dong, himuon ginamo siyang space sa kwarto ba? Ang space dong kutob gyud dire. Yang nani ang kuan binin? Yan ang gamiton sa room bitaw ang space. Ito yung main, itong master's bedroom. Hindot siya, eh. Maganda yung sample unit and if gusto daw namin yung ganon din, we have to contact the office. So, yun. Maganda po. Say nga na ni, Jollibee! Ayan, dalhin namin yung mga bata dito. Jollibee! Michu! Yung tinatawag niyang kuya niya, Michu! Nag-enjoy si Ana, super nag-enjoy kanina. Kasama yung mga mga pinsan niya ba.
And i-end ko na din po yung pa-video natin. And yeah, kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Ay, ito, Grace, ana. Doy! Bye! Doei. Doy, wa. Mush, mush, babush!